guys, good evening na ba? I think it's morning or afternoon na. So, ngayon mag-open tayo, mag-unboxing tayo ng bago kong biling shoes. So, nabili ko lang siya sa murang halaga. Mamaya, sasabihin ko kung magkano. So, nabili ko siya na sa, ano bang ano yun? Sun and Sons. Sun and Sons Sports. Ayan. Ayan yung label na. Saka yung pinagbilihan ko. Sun and Sons Sports. Mamaya papakita ko, sabi ko magkano kung bili namin. Napakamura niya kasi nasa 50%. Okay? So, sabi ko sa kanya, tumahimik mo na siya dyan at mag-unboxing ako. Ngayon, umpisan ko na, mag-unboxing ko ng shoes na bili namin. Ito na. Boom! Nike. Oops. Nike SB. Okay. Ayan siya. Ang box niya. Bali skateboard shoe siya. SB. Sakto sa size ko, nag-iisang pair na lang. Swerte talaga. Okay, so buksan mo na. Oops. Ayan siya. Color brown kasi yun na lang yung low-cut ko na shoe, na walking shoe na wala pa kasi akong brown. May black na ako. May pa yun? Black-brown combination, red. At yung pure brown saka white wala pa. So ito na. Alabas natin yung isang. Ayan siya. Ooh. Okay. B-roll ko muna siya. Nike SB. So detailed looks. Wait lang. Detail niya. So ito sa tang niya. It's the Nike SB check. Okay. And yung swoosh niya is a leather white. Leather white yan. Okay. And ito niya is para siyang ano bang ano to. Hindi ko sure kung anong klase ng ano to ginamit nila dito. Pero maganda siya. Sa loob. Ayan yung loob. Okay. Yung sole. At ito. Nike SB. Solar Soft. Yes. So, Nike SB, ano siya? Nike SB, ano ba yung pangalan nito? Nike SB Check Solar Canvas. Ayan. Ayan. Okay. So, bubuksan ko yung ano. Kukunin natin yung ano niya, insole. Ang ganda yung insole niya, napaka-comfortable siya. Gamusa to. Then ito yung Solar Soft. Para siyang foam. Parang yung ano lang din to, yung ginagamit sa Ultra Boost. Lambot siya. Pero hindi yung parehong material. Pero ganun siya kalambot din. Lambot din siya. Ilog. Kita mo yung detail niya. Maganda naman ang detail. Yung tag niya nasa loob. Made in Indonesia with a barcode. So, hindi naman lahat ng gawa ay sa China. Kaya ng Jordan, China yan. Pero hindi siya fake original. So, meron lang isang problema rito. Kaya niyan. Ito. Kita nyo? Medyo ano siya eh. Kasi gamusa nga to. Parang gamusa to. So, hindi ko makapit tong tag niya rito na printed niya na label na hindi na ako makapit. Ayan, nabura kagad. Tinanggal ko lang yung tag price, nabura na, sumama na siya. So, no issue. Okay lang. Wala namang gaano ano to. Meron din akong Jordan dati na natatanggal din to niya.
Pero original siya, hindi siya fake. So, alam mo na sa panahon ngayon, mahirap na talagang mapikian. Kaya dapat marunong tayo tumingin ng detalye. So, yan po. Nike SB. Checks solar canvas. Maganda siya pang araw-araw. Itong swoosh niya rito is leather white. Pure leather white to. And ito yung normal na sole. Yung pair niya. Ito yung pair. So far, anong grade mo rito? Out of 10? 8. 8 out of 10 kasi nakakadismaya to. Nabura yung ano niya eh. Mas maganda sana kung hindi nabubura. So far okay naman. So gagamitin ko pa rin panlabas, pang normal na lakad, diba? Pamunta lang ng ano, bakala. Yung box niya wala nang laman. Papel lang yan. Plain white paper. So plain. The box itself. So yun nga guys. Nike SB. Check. Thank you for watching. Bye-bye.